Hey guys, ako nga pala si Chow and welcome to C&Y Film Studio. So ngayong araw ituturo ko sa inyo kung paano gagawin yung RGB split inside Premiere Pro. Dito sa timeline, kailangan may video footage na kayo and bali stock footage na po itong gagamitin natin ngayon. First, kailangan may video footage na kayo sa timeline nyo. And then next, hit the Alt on your keyboard and then select the footage and then ida-drag natin siya sa taas. Just like that. So automatically, magka-copy yun ng isang footage sa ibang layer. And then add pa tayong dalawang layer. Ayan. So bali tatlong layer yung nadagdag. And next, punta kayo sa effects and then search nyo arithmetic. Ayan. Lagay nyo siya sa video layer 4, video layer 3, and video layer 2. And then punta kayo sa effects control. Unahin natin yung video layer 4. Set natin ito into linear dodge. And then this one is set natin sa max. Then yung red value niya iset natin sa 255. Next, yung sa baba, same pa din, linear dodge, max, and the green value set natin sa 255. Ayan. Then sa bottom, just leave it normal and max, and then yung blue value gawin din nating 255. So, ayun, kung napapansin nyo, parang normal lang yung footage natin, right? Parang walang nagbago. So, dito na magsisimula yung pag-a-adjust natin. Adjust lang tayo sa position. Just like that. And make sure yung dito banda hindi maglagpas. Adjust natin yung scale. For example, lagay natin sa 120 para medyo mag-zoom yung video natin. And then let's say 120 sa lahat ng video in every layer. 120, just like that. Ayan, adjust natin yung red. And then yung green. And then yung blue sa position. Pwede natin i-taas ng konti. Ayan. Yan, ito din. Ibababa natin konti. So, ganyan lang guys. Please subscribe to our YouTube channel and see you na lang sa next tutorial. Bye-bye.